Magandang araw mga kasimpleng buhay. Yan, meron tayong ground cinnamon. Naku, napakabango ng spice na to, hindi ba? At ang gagawin natin ngayon ay cinnamon rolls. Isang napakasarap na bread. Naku, favorite na favorite ko talaga itong cinnamon rolls na ito. Ayan, simulan na natin, no? Sa ating lalagyan, maglagay lang po tayo ng evaporated milk. Ang ginamit ko po dyan ay Alaska, yung kulay red, mga kasimpleng buhay. Sunod na rin natin yung ating yogurt. Yan yung ano lang, Greek style na yogurt. Huwag po yung flavored, ano. Ayan, pwede rin pong sour cream. Makakatulong po kasi yan para maging malambot yung ating tinapay. Ayan mga kasimpleng buhay, no. Mix lang po natin yan. Naku, napakasarap talaga nitong cinnamon rolls na to. Sa lahat ng tinapay, yan ang pinakagusto ko. Yan, napakasarap, napakabango, napaka-relaxing talaga niya. No, yung amoy ng cinnamon, lalo na pag bagong luto, yung kakalabas lang sa oven. Naku, napakabango ng amoy, napakasarap. Yan, lagay na po natin yung ating sugar. Pwede pong white sugar, wash, na mas gusto ko lang po ilagay talaga tong brown sugar. Yan, dalawang 1/8 na brown sugar yung nilagay ko. Ayan mga kasimpleng buhay. Tapos yung mix lang po natin yan. Mix, mix, mix. Ganun. Yan, hanggang sa mahalo. Pero iinitin po natin yan para mag-warm yung ating mixture. Kasi dyan po natin ilalagay yung yeast natin. Na para po siya mag-bloom, kailangan ng yeast ng warm na environment. Yan, lalagay na po natin yung ating butter. Actually, margarine po yan kasi wala akong butter. Ang ginamit ko dyan ay dairy cream. Premium margarine. Ayan, pwedeng-pwede naman po yung margarine, no, kung wala po kayong butter. 6 na tablespoon lang din. Ayan, lalagyan din natin po ng isang egg. Yan mga kasimpleng buhay, napaka dali lang naman tong gawin. Sa totoo lang. Ayan. Ilalagay na po natin yan sa ating double boiler, no. Kung meron po kayong microwave, salpak nyo lang po doon para uminit. Para maging warm at maging mag-melt yung ating butter or margarine. Yan mga kasimpleng buhay. Ayan, nainit ko na po siya. Nag-warm na po siya at nag-melt na rin yung ating margarine na nilagay. At ilalagay na rin natin yung ating yeast. Ayan po. 2 1/4 teaspoon na yeast yung ilalagay po natin sa ating liquid mixture. Yan mga kasimpleng buhay, hahaluin lang po natin yan. Tapos, isi-set aside po natin yan ng mga 10 minutes. May kita niya po, mag-bloom siya, magbabubble siya. Pag nagbubbles po, ibig sabihin, okay na okay pa po yung yeast nyo at maganda yung paalsahin yung tinapay. Ayan. Haluin lang natin ng mabuti mga kasimpleng buhay. Yan, kung may mga buo-buo, no. Haluin natin 'yan para maano siya, ma-dissolve siya dun sa ating liquid. Yan, set aside lang natin 'yan mga kasimpleng buhay. Next po natin gagawin, lalagyan na natin ng flour yung ating lalagyan. Ayan, 1 2 3 1/2 cup of flour. All-purpose flour po yung nilagay ko dyan, mga kasimpleng buhay. No, super available yan sa ating mga palengke at supermarket. Yan, pwedeng-pwede nyo nang gawin. At lagyan din natin ng pareho ng amount doon sa ating nilagay na liquid mixture. 1/4 cup na brown sugar. At sunod na rin natin ang ating napakabangong cinnamon. Lalagyan po natin yan ng 1 teaspoon ng cinnamon. Ayan mga kasimpleng buhay, no. May nahulog-hulog pa pero mas marami, mas masarap at mas mabango. Ayan. Pampabango yan talaga ng ating tinapay.
At lalagyan din po natin yan ng 1 teaspoon na salt. Kahit iodized pwede. Ang meron lang ako ay rock salt. So, yun na lang yung nilagay ko. Yan. Pag nalagay nyo na po yun lahat, mga kasimpleng buhay. Ayan. Mimix na po natin yan. Mix nyo lang na maigi hanggang sa maghalo-halo na yung mga ingredients na yan. Ayan po. Mix nyo lang. Yan. Kahit mahirap talagang gumawa ng tinapay, no? Yung ang hirap lang naman dun talaga yung pagmasa-masa eh. Pero parang pag may hawak akong ganyan, yung nadadampian ng kamay ko yung flour, yung dough, ang sarap sa feeling. Ewan ko. Pero yun talaga yung nararamdaman ko kahit nakakapagod siyang gawin. Gusto ko pa rin siyang gawin. Siguro talagang ito yung bet na bet kong gawin sa buhay ko, no? Mga kasimpleng buhay. Kayo ba, ano ba yung hobby nyo or ano ba yung passion yung gawin sa buhay nyo? No? Mga kasimpleng buhay. Ayan na pala yung ating liquid mixture, no? Nag-bloom na siya. May kita nyo, may bubbles. Ilagay na natin sa ating dry ingredients. Ayan, mga kasimpleng buhay. Tapos po, halu-haluin lang natin yan hanggang ma-absorb nung ating dry ingredients, lahat ng liquid mixture. Yan. Yung talaga yung part na bet ko. Yan. Sarap lang. Para ka lang talagang naglalaro. Pero siguro kung talaga ito yung gusto mong gawin, no? Kahit mahirap, gusto mo pa rin gawin. Yan. Kasi hindi naman talaga actually madaling gumawa ng tinapay, no? Ang hirap magmasa. Lalo kung wala kang, yung machine pang dough para ma-mix yung dough. Diba? Ang hirap magmasa. Pero kung meron kang ganun, ako, napakadali lang. Baka araw-arawin o maya ka maggagawa ng tinapay. Ayan, mga kasimpleng buhay, nag-absorb na yung liquid doon sa dry. Tama ba o baliktad? Basta yan, naghalo na sila, mga kasimpleng buhay, no? Mamasahin na natin yan sa ating lamesa. Yan, idas nyo lang po ng flour yung ating lamesa para hindi dumikit yung ating dough. Yan. Mamasahin nyo ito, mga kasimpleng buhay, hanggang sa maging smooth na siya. Or 5 to 8 minutes. Sa bagay, minasa ko to ng mga 8 minutes. Yan. Masa-masa lang. Yan na talaga yung part na mapapagod ka. Pero wala, ang sarap ng part na yan. Kahit nakakapagod, ang sarap magmasa ng tinapay. Kasi pag na-imagine mo yung outcome, naku, napakasarap, diba? Siyempre, sa isip natin, mabivision na natin kung anong gusto nating kalabasan ng tinapay natin, diba? Habang ginagawa natin yung part na to, part na pagmamasa na yan, dapat happy tayo, maganda yung mood natin, no? Para maging soft, maging masarap yung kalabasan ng ating dough. Kasi naniniwala ako na pag sad ka or galit ka, tapos gumagawa ka ng pagkain or ng dough, ganyan, hindi masarap yung kalalabasan niya. Matigas, ganon. Nasa mood din kasi yan, mga kasimpleng buhay. Naalala ko, gumawa ako ng cake. Ewan ko, sama ng loob ko noon, pero kasi meron akong dapat gawin na cake. Ginawa ko lang siya. Yung kinalabasan niya, tumigas yung cake, pero sponge cake dapat yun, ah. Ewan ko bakit ganun, tumigas yung cake, pero pareho lang naman yung ingredients na ginagamit ko ron. Pero talagang matigas yung outcome niya. Kaya yun, simula na ako. Dapat paggagawa ako ng cake or ng ganitong bread, dapat good mood tayo, no? Pwede kayong makinig ng music. Basta kung ano yung mga makapagpaparelax sa inyo. Well, ito habang minamasa mo ito, maaamoy mo yung cinnamon eh. Nakaka-relax po yung cinnamon, no? Pwede nga siyang gawing pangsama dun sa mga therapy. Diba? Yung massage oil. Ganun pwede yun. Ako,
napaka-bango niya at nakaka-relax siya. Nakakapagpakalma siya ng isipan. Kung marami kang iniisip, yan. Kung magkakamahilig ka magkape or hot chocolate, no, lagyan mo lang ng kahit konting cinnamon yung iniinom mo. Talagang marirelax ka na. Yan mga kasimpleng buhay, no, masahin lang natin siya ng 5 to 8 minutes. Pwede rin hanggang 10 minutes. Basta hanggang mag-bounce back na siya. Yan, katulad niyan. Hindi pa siya pwede. Konting masa pa. Ayan. O, oh, diba? Medyo nag-iba na yung texture niya. Medyo naging smooth na siya. At nagba-bounce back. Yan, konti na lang at pwede na po yan, mga kasimpleng buhay. No? Papaalsahin po natin siya ng mga 2 oras. Sa 2 oras na yun, marami ka nang pwedeng gawin kung hindi ka pa nakapagluto ng lunch or dinner, no? Pwede nyo nang isaglit dyan habang nagpapaalsa tayo ng ating dough. Yan. Kuha po tayo ng lalagyan, tapos lagyan po natin ng oil. Siguraduhin lang natin na malalagyan natin lahat ng oil. Kasi pag umalsa yan, diba? Tapos walang oil, didikit po siya dun sa lalagyan. So, kailangan po talaga na may oil. Lagyan na po natin sa ating lalagyan. Ganyan, yung harap muna, tapos yan, baliktad natin. I-coat din natin ng oil yung ating dough. Yan, dagdag ano kasi yan eh. Pag tinakpan mo, parang dagdag init, diba? Diba nga pag minamassage ka, tapos lalagyan ng oil, yung massage oil. Parang mainit siya sa katawan. Yan, parang ganun din yan sa dough. Para mag-grow siya ng maganda. Yan. Takpan na po natin ng plastic. Tapos, after 2 hours, babalikin natin ang ating baby cinnamon dough. Yan. After 2 hours, babalikan natin yan. See you in 2 hours, baby. May pa-shout out, mga kasimpleng buhay. Mamaya, Tita Nes, shout out. Malaki na yan mamaya. Ngayon, baby pa. Shout out. Takpan din natin ang hi. Tela. Yan, nabasa pa. Okay, habang pinapaalsa natin yun, yung ating dough, gawin natin yung filling ng ating dough, yung ating cinnamon. Ayan. Kailangan lang po natin ng 5 tablespoons ng brown sugar at 1 tablespoon ng cinnamon. Yun, mga kasimpleng buhay, diba? Madali lang naman yung filling yan. Tapos, mix lang. Hanggang sa talaga maghalo na siya. Ayan, cinnamon. Marami sa palengke niyan. Ay, hindi. Sa Pure Gold ko pala nabili yan. Kasi wala dun sa palengke. Naku, nilibot ko na yung buong palengke dito. Pero wala ko nakitang cinnamon. Ewan ko bakit hirap, medyo mahirap siyang hanapin. Ayan. Pwede ka naman mag-order online. Sa totoo lang. Sa Shopee, meron din. Lazada. Kaso, ilang araw pa yun bago dumating. Eh, nagkikrave na ako sa cinnamon. Ayan. 1 tablespoon ng cinnamon. Pero nilagay ko ay 1.5 dahil gusto ko nga yung mas cinnamon. Mas cinnamony. Yun. Kahit 2 tablespoon, pwede naman kung mahilig din kayo sa cinnamon, di ba? Ang sarap! Ang sarap ng cinnamon. Hindi naman halatang mahilig ako, no? Puro cinnamon. Ayan, mix lang natin yan, mga kasimpleng buhay. Mix. Tapos, kailangan din po natin ng butter or margarine. Yun nga, kung walang butter. Mamaya natin gagamitin yun, yung ating butter or margarine. Pag okay na yung ating dough, pag na-flatten na natin siya. Ayan, mga kasimpleng buhay, okay na yan. Na-mix na siya na maigi. Yan, okay na siguro yung ating dough after 2 hours. Ayan, after 2 hours. Oh, malaki na siya. Lumaki na yung baby dough. Naging adult na. Ayan. Diba, nag-double yung size. Nag-double yung volume. Ayan, mga kasimpleng buhay, idas na natin ng flour ang ating lamesa. Pa-flat lang po natin yung ating dough. No? Tapos tanggalin pala natin yung air dyan sa ating dough. Suntok-suntokin nyo lang ng ganyan. Yung
kunyari, may galit kayo, yan, suntok-suntokin mo, ganyan. Pero huwag na masyadong malakas, ano? Ang tama lang. Yan. Lagay na po natin sa ating lamesa. Last din ang floor para hindi dumikit dun sa ating rolling pin. Yan, mga kasimpleng buhay. Kung walang rolling pin, pwede na rin yung bote, basta makainis yung labas niya. Tsaka flat. Ganun. Yan. I-roll lang natin yan pa rectangle or square. Mga kasimpleng buhay. Yan. Naku, napakasarap talaga nito. I-recommend ko talaga ito sa inyo. At napakalambot. Tsaka ang texture niyan mamaya papakita ko sa inyo. Cakey siya. Malambot. Hindi siya dry. No, napakasarap. Habang kinakain mo, nakaka-relax. Yan. Pahabain lang natin yan. Kasing haba ng pasensya ko. Charot. What? Ayan. I-flat lang natin yan, no, mga kasimpleng buhay. Tapos, ilalagay natin yung ating margarine dyan or butter. Dapat yung medyo soft na. Yung soft na butter or margarine na yung ilalagay natin dyan. Para hindi kayo mahirapan, no, itanggalin nyo na sa rep. Kasi pag matigas, mahirap tayo mag-spread. Ayan. In-spread ko na yung margarine. After nyan, mga kasimpleng buhay, hindi naman kailangan masyadong madami, no? Ito yung tama lang, para makoat lang siya lahat. Tsaka para kumapit lang lahat ng ating ginawang sugar and cinnamon mix kanina, no? Yan. Mukha rin butter yung margarine, ano? Yung margarine na to, mukhang butter. Ayan, mga kasinamon. Mga kasinamon, sorry. Mga kasimpleng buhay. Ayan. Mga kasinamon, dahil puro sinamon ang iniisip ko. Sinamon na tuloy na itawag ko sa inyo. Pasensya na po, no? Alatang gutom na at gusto nang kumain ng sinamon. Ayan, mga kasimpleng buhay. Spread nyo lang po. Ayan. Naku, napakasarap niyan. Tapos mamaya pagulungin natin ang ating mga cinnamon dyan. What? Ayan. Ilalagay na natin yung cinnamon. Naku, go, go, go. Ayan, ang sarap. Naku. Tagal naman. Coat lang po natin lahat yan ng cinnamon. Kung nakulangan, pwede pa po kayong gumawa ng cinnamon mixture. Cinnamon tsaka yung sugar na ginawa natin kanina. No? Kung kulang, no? Pero yan, yung recipe na yan, tama na yan. Para makoat lahat. Yan. Yung mga kasimpleng buhay, pati yung mga blanco-blanco dyan, lagyan din natin yan. Ako, para masarap. At super ang ating cinnamon. Pwede nyo nga rin pong ipang negosyo ito, mga kasimpleng buhay. Ay nga lang, kung meron kayong dough mixer, no, para hindi kayo mahirapang mag-mix ang dough. Kung wala, ay nako, ang hirap magmasa, mga kasimpleng buhay. Basta kaya nyo magmasa, ganoon, masa-masa. Carry na. Carry nyo nang ipang negosyo ito. Naku, ang sarap ng recipe na to at hindi ako mapapahiya sa inyo. Naku, try nyo na talaga. Pwede siyang panghanda, pang regalo. Diba, parang kasing pag cinnamon, parang ang special niya. Parang tuwing may okasyon lang merong cinnamon. Pero diba, every day is a special day. Every day is a present, diba, from our Lord God. So, every day pwede tayong kumain ng cinnamon. Siyempre, bago kumain, dapat magdasal muna tayo. Pasalamatan natin si Lord na meron tayong masarap na pagkain na galing sa Kanya. Yan, mga kasimpleng buhay, ano? Huwag niyong kakalimutan niyang magdasal, nako. Super, super, super important po yan. Kahit nasaan ka pa, kahit naglalakad ka sa daan, makit ka na hagdan, basta kahit ano ginagawa mo, pwedeng-pwede ka magdasal. Pwede ka makipagkwentuhan kay Lord eh. Diba? Ayan, mga kasimpleng buhay. Nakuhut na natin lahat yan, no? Pati yung gilid-gilid, lagyan po natin ng cinnamon. Yan. Para kahit, kunyari,
may rule na natin. Napunta kay Bunso yung gilid, sabi niya, ay, walang cinnamon. Kawawa naman kung walang cinnamon, di ba? Kaya dapat pati yung gilid lagyan natin ng cinnamon. Yan. Kahit madami, nako, ang sarap niyan. Sa totoo lang, napakasarap talaga ng cinnamon. Pero mas masarap talaga kung homemade, di ba? Kasi may kasamang pagmamahal. Homemade na gawa ni nanay. Yan. Yan ang the best sa pagkain. Ang gawa ng ating mga ina. Oh, yeah! Masarap. Yan mga kasinamon. Este mga kasimpleng buhay, no? Pag nalagay na natin lahat ng cinnamon, naubos na yung nasa lalagyan, i-roll na po natin yan. Sa unang roll, higpitan po natin yung pag-roll para hindi masyado maghiwa-hiwalay. Yan, higpitan lang natin yung ano sa pag-unang roll. Ayan. Katulad nyan. Dun sa dulo. Yung pinaka-dulo pala nyan, no? Dapat maraming cinnamon. Kasi yan yung nasa gitna, eh. Masarap, diba? Pag yun nasa gitna, yung maraming cinnamon. Ayan, mga simpleng buhay, no? Diin na lang natin ng slight. Slight lang naman. Pero huwag masyado. Baka ma-flat naman yung ating cinnamon. Hindi na siya maging rolls. Rolls. Paano ba yun? Rolls or rolls? Rolls. Basta yun. Basta cinnamon. Ayan. Ayan, mga kasimpleng buhay. Pagka na-roll na po natin yan, no? Kung meron kayong dental floss, yung kasi nakikita ko, eh, pag hinahati nila tong cinnamon, yung dental floss, yung unflavored, yung walang flavored. Kasi kung dental floss na mint flavor yung nilagay mo, naku, maglalasang mint din yung cinnamon. No, yung walang flavor na dental floss, yun pong ipangkat nyo. Yan. Pero, wala kaming ganun eh. Sisme, pang mayaman lang yung hatayon, toothbrush lang meron, at saka mouthwash. Well, pwede na po yung ating dough cutter. Yan, kung wala po tayong dental floss, pwede rin sinulid, basta siguraduhin malinis, no? Kasi pagkain to, mga kasimpleng buhay. Yan, cut lang natin yung ating cinnamon dough. Ang nagawa ko dyan ay 10. Gusto ko sana 12 para madami. Kaso hindi na carry, no? Hanggang 10 lang talaga. Ayan, mga kasimpleng buhay, cut na natin yan. Kung gano'ng alaki nyo gusto, pwede mas malaki pa dyan. Basta kasya sa lalagyan nyo, no? Yan. Cut lang po natin, no? Nang maayos. Katulad nyan, mga kasimpleng buhay. Yan. Yung pangkat ko kasi dyan ay medyo matalim. Kaya siguro hindi masyadong napaflat. Kaya siguro hindi masyadong napaflat yung dough pag hinati ko. Ayan, papakita ko sa inyo, mga kasimpleng buhay. Oh, di ba? Nako, ang cute. Wow, ang cute. Kit ng cinnamon. Pwede na ba itong kainin? Hindi pa luto. Yan. Maghintay pa tayo ng isang oras, no? Bago natin makain to. Isa or dalawang oras. Yun. Yan. Pag nakat na natin yan, mga kasimpleng buhay, ilagay na natin yan sa ating lalagyan. Kung meron kayo ganitong kalaki na lalagyan, ewan ko kung anong size to. Basta, ang nakalagay kasi dun sa lalagyan niya ay number 4. Yung ganyang klase ng lalagyan. Yun. Number 4 yan, mga kasimpleng buhay. Hindi ko alam kung ano yung CM niyan. Oo, basta number 4 siya. Yan, i-brush lang natin ng margarine or ng butter. Pwede rin namang oil, no? Pero, margarine na lang para medyo okay-okay. Dagdag flavor sa ating cinnamon. Ayan, mga kasimpleng buhay, brush natin lahat, pati gilid, pati yung kasulok-sulukan. Ayan. Kasi baka mamaya dumikit yung ating dough dyan. Hindi natin mag-etching. Ayan. Ayan, brush nyo lang. Pwede rin kamayin. Kaya lang masyadong oily pag kinamay. Ayan, basta malinis yung kamay nyo na maghugas muna kayo. Ayun nga, pag naghugas kayo ng kamay, kumanta kayo ng ABC song o kaya ng happy birthday. Ganong katagal daw kasi dapat pag naghugas ka ng kamay. Ayan, lagay na po natin yung ating nagagandahang cinnamon. Ako,
Ang ganda. Sarap. Gusto ko nang kainin. Ayan. Sus, meh. Ngumingiti yung bibig ko. Basta ngumingiti ako pag nakakakita ko ng ganyan. Ayan. Naku, walang lalagyan yung isa. 9 lang pala kasha rito. Ayan mga kasinamon. Mga kasimpleng buhay. No? Kaya ganyan, dapat maluwag kasi mag-expand pa yan eh. Papaalsayin pa po natin yan ng mga 1 hour bago natin isa lang sa oven. No, yung isa dito na lang po natin ilagay sa ating isang lalagyan na maliit. Ayan, buti pala may ganyan ako. Nako. Pwede rin pala sa ganyan, no? Kung hiwa-hiwalay gusto nyo. Tapos, meron pa siyang design. Ayan. Kung sakaling mag-bloom siya ng hanggang ganyan. Kasi medyo malaki. Ayan. Yung may rolls ang ipataas natin. Ayan. Katulad yan. Yan mga kasimpleng buhay, ano? Ang ating cinnamon rolls. Pero papaalsayin pa po natin yan ng isang oras. Tatakpan po natin ng plastic. Yang plastic. Okay. Yan. Pati na natin sa gitna yung plastic labo. Kaya kung meron kayong cling wrap, yan, pwedeng-pwede yan. Yan mga kasimpleng buhay. Naririnig nyo ba yung ingay sa labas? Yan, marapit sa kalsada. Ang ingay. Daming dumadaan. ECQ pero madaming dumadaan. Yan. Okay, takpan lang po natin. Tapos, papaalsayin na natin yan. Nilagay ko muna yan sa oven. Pero naka-off yung oven, syempre. Kasi doon natin siya papaalsayin. Para siguradong walang pumapasok na hangin. Na no, mga kasimpleng buhay. Para mag-grow siya ng maganda. Nang maayos. Mag-bloom. Okay. After 1 hour. Ang bilis, 1 hour na agad. Ayan yung ating cinnamon rolls. O, diba? Medyo lumaki naman ng konti, no? Diba? Naku, ang sarap. Parang luto na siya, pero hindi pa po siya luto. Okay. Ayan. Naku, ang sarap. Oo. Ang ganda ng ating... Ang ganda ng pagka-spiral niya, no? Naku, ang sarap. Bayan. Salang na natin sa oven pala yan mga kasimpleng buhay. Ang temperature ay 190 degrees Celsius. Mga 40 minutes po. Yun. Yun po yung ginamit kong temperature at time sa pagluto ng ating cinnamon rolls. Pero depende po yan sa inyong oven. Ayan. Sa ating glaze or frosting, kasi wala akong cream cheese eh. Yun dapat ilalagay, no? Pero, eto na lang yung ginawa ko kasi wala talaga akong ganon. Meron akong all-purpose cream. Ayan. Naka-chilled yan. Lalagay nyo lang muna sa ref bago nyo haluin ng ganyan. Yan, buksan na natin yung ating all-purpose cream. Kahit anong brand, pwede. Nestle, Magnolia, di ba? Okay, pwedeng-pwede yan. Open lang natin yan, mga simpleng buhay. Lagay natin lahat diyan sa ating maliit na lagyan. Medyo mahirap siyang buksan kung wala kang gunting. Ayan. Okay. Naka-chilled na yan pero medyo liquidy pa siya. Pero ilalagyan natin ulit sa rep yan pag na-mix na natin lahat. Ayan. At yung cheese whiz na nilagay ko ay yung mild lang. Kasi pag yung yellow, yung original, medyo maalat kasi siya. Itong mild, swak na swak talaga. Masarap. Para ka rin naka-cream cheese. Ganun. Yan. Yan po yung bilhin nyo, yung cheese whiz na mild. Yung mild lang. Pag yung isa, alat yung isa. Yan, kaya yan yung ginamit ko. Yung mild. Pag gumagawa ako ng cinnamon, yun lang talaga yung ginagamit ko. Kasi minsan mahirap hanapin yung ano, cream cheese. At saka medyo mahal. Basta, di ba, pag all-purpose cream, meron din namang stock sa bahay. So, yun na lang. Alternative. Sarap din po siya. Sarap po niyang frosting.
dyan sa ating cinnamon rolls. Kaya kung gusto nyo matikman, mga kasimpleng buhay, itry nyo na po ang recipe natin. Ako, ang sarap po. Masarap siya, malambot, cake yung ating bread. Sarap. Yan. Haluin lang natin yan, mga kasimpleng buhay. Yan, mix lang. Tapos, after nating haluin, ilalagay din naman natin ulit sa rep yan. Ilagyan ko rin pala yan ng sugar. Mga 2 tablespoon lang naman na sugar. Yan. Para may sweetness naman yung ating frosting. Ayan. Diba, para ka ding nag-cream cheese. Yun nga lang, local version. No? Kayo, kung anong gusto nyong ilagay, pwede rin naman yung ano nga yun? Yung glaze na powdered sugar, tsaka konting milk at konting butter. Yun, pwede rin yun. Pero kasi ayoko ng super matamis na gano'n na lasang powdered sugar. Basta ayoko ng masyadong matamis na gano'n. Gusto ko yung medyo thick yung cream niya. Medyo thick yung sa ibabaw niya, parang ganito. Yan, mas prepare ko. At lagyan din natin siya ng calamansi. Dalawang calamansi yan. Okay na po yan. Dalawang calamansi. Ang nilalagay talaga dito ay lemon, no? Kung cream cheese yung gamit mo. Pero kung wala naman, ayan, calamansi po. Okay na okay yan. Sarap din po yan. Parang medyo weird, ano? Pero yan talaga yon. Sarap yan, mga kasimpleng buhay. Ba, paulit-ulit, masarap. Kasi talagang masarap. Hindi naman halatang favorite ko yan. Super favorite lang naman. Anyway, ayan mga kasimpleng buhay. Lagay ulit natin yung isa pang kalamansi. Bago natin lagay sa rep, lalagyan pala natin ng cinnamon din yan. No? A dash of cinnamon. Ganon. Para may konting cinnamon din yung lasa niya. Puro cinnamon. Sa dough, may cinnamon. Siyempre, yung filling, cinnamon. Pati itong ating glaze or frosting ay may cinnamon din. Ayan, mga kasimpleng buhay. Gamitin natin ang ating cinnamon from McCormick. Yan, habang ginagawa ko to ay nakasalang ang ating masarap na cinnamon rolls. Hintayin lang natin siyang mawala yung init niya bago natin ilagay itong ating frosting. Yan, para hindi naman masyadong matunaw agad. Yan. Magtitik pa yan, mga kasimpleng buhay, pag nilagay niyo sa ref. Maganda rin gamitin dito yung Nestle cream kasi pag chinilled mo siya, mga ilang oras lang. Thick na yun. Ayan. Sarap. Sarap niyan. Isa yan sa nagpapasarap ng ating cinnamon rolls. Okay. The moment of truth. Ayan. Dito na yan. Ang ganda. Oh. Naku, ang bango niyan. Tingnan niyo yung mga asukal. Look at those cinnamon crystals. Naku, ang sarap. Naku, naaamoy niyo lang to, mga kasimpleng buhay. Naku, ang sarap. Kung pwede lang tong maamoy sa screen, ano? Or makain galing sa screen, napakasarap niyan. Bibigyan ko sana kayo kasi hindi siya lulusot sa screen. Yan. Iaano lang natin yung init niya, no? Yan, nag-cool down na siya. Ito nga pala yung nilagay kong yogurt kanina. Ayan. Pascual Greek style yogurt. Yan, plain lang siya. Sarap siya. Ito yung tira kanina, yung sayang, kaya kakainin ko na. Yan, mga simpleng buhay. I-focus natin. Ayan, focus na focus. Para makita nyo ang paglagay ng ating frosting. Naku, ang tagal. Ayan. Ang sarap. Yan, diba naging thick na yung ating frosting?
i-spread lang natin yan, mga kasimpleng buhay. Ah, ang sarap. Wala akong masabi. Habang ginagawa ko to, nako, all smiles ako. Ayan. Kutsara lang gagamitin ko. Nahirapan ako dun sa spatula. Spatula. Ayan, mga kasimpleng buhay. Ang sarap. Diba? Nararamdaman niyo ba yung cravings ko? Naku, ang sarap talaga niya, no? Naku, lalo pag madaming frosting. Ang sarap niyan. Para ka lang ding umorder sa mga inorderan mo ng cinnamon rolls. No? Sigurado mas masarap kung ikaw na yung gagawa mismo, di ba? Kahit ilang cinnamon pa, pwede mong gawin. Tapos patikin mo sa mga pamilya mo, di ba? Naku, spread good vibes. Sarap niyan, mga kasimpleng buhay. Tapos yung, kita niyo ba yung mga cinnamon na nilagay natin? Ayan. Ganda. Ganda lang. Oh. Ay, pak na pak. Pwede niyo talaga tong inegosyo, mga kasimpleng buhay. Ang sarap niyan. Promise. Promise talaga. Masarap po yan. Ipopromote. Ayan. Ayan, ang sarap. Kahit yata pa ulit-ulit ko itong gawin, maglalagay ka ng topping sa ibabaw. Speaking of toppings, ayun, pwede nyo po yung lagyan ng crushed Oreos, yung mga uso ngayon eh. O kaya, blueberry, strawberry, pwede rin. Tapos, ano pa ngayon? Almonds. Yung walnuts. Pwedeng-pwede dyan. Kahit anong gusto nyo, meron ba akong nakita, nilagyan ng ano, KitKat. Basta kahit ano, pwede dyan. Chocolate sauce, chocolate chip, yun, peanut, anything na gusto nyo, pwedeng-pwede. Mag-go yan along with the cinnamon. Diba? Ang sarap nyan. Kaya, try nyo na ito, mga kasimpleng buhay, no? Try nyo muna pang merienda, sigurado magugustuhan ng pamilya yan. Sarap niya. Sarap ng amoy, ang sarap ng lasa, nakaka-relax. Partner niyo sa coffee, o kaya sa hot choco. Ngayon kung anong beverage na gusto niyo. Pwede rin sa Coke, Pepsi, Sprite, Royal, ganern. Ayan, ang sarap. O kaya calamansi juice, lemon. Pwede yan, ako, ang sarap. Mamaya kakainin na natin yan. Mamaya maubos ko lahat to. Isang kainan lang. Hindi naman, no? Apakadami niyan, mga kasimple yung buhay. Ayan, no? Pwede niyo rin ilagay sa rep yan. Tapos, kainin kinabukasan. Kahit na malamig na siya, hindi siya dry, hindi siya matigas, soft pa din po siya. Ayan, sayang yung tirang frosting. Meron pa, kaya ilagay na natin lahat yan. Ayan. Pag mas makapal yung frosting, mas masarap. Nakikita nyo ba yan? Naku, pak na pak sa frosting. Frosting. Sarap niyan. Sa screen pa lang, naglalaway na ako. Ayan. Mamaya, titikman na natin yan, mga kasimpleng buhay. Ang pinaka the best na part. Ayan o, tingnan nyo mga kasimpleng buhay. Sarap. Sprinkle ko lang yan ng konting cinnamon. Ayan yung tinatawag na classic cinnamon rolls with frosting. Hindi with cream cheese kasi hindi cream cheese. Pero frosting. Ayan. Sarap o, diba? Shushal. Kala mo binil sa kung saan man na shushal. Ayan, sarap. Diba yan? Sprinkle, sprinkle lang. Loaded with cinnamon. Alam ko yung benefits din yung cinnamon eh. No, pero hanapin natin yung benefits ng cinnamon at ipopost din natin yan sa ating page na Papay and Tintin Simpleng Buhay. Ayan po ang ating Facebook page, mga kasimpleng buhay. Ayan. Okay.
super sarap ng ating cinnamon. Kain tayo ng isa, mga kasimpleng buhay, no? Tikman natin ang pinagmamalaki kong cinnamon. Pinagmamalaki talaga. Gusto ko lang talaga na itry yung recipe na to kasi hindi kayo magsisisi. Masarap talaga siya. Ayan. Tingnan nyo, mga kasimpleng buhay. Ayan. Naku, ang sarap. Diba kung mahilig kayo sa cinnamon, ako sobrang sarap talaga nito. Ayan. Kung di kayo mahilig, naku, tikman nyo na. Baka maging favorite nyo din. Ayan, mga kasimpleng buhay. Kukuha lang ako ng plato, no? Para matikman na natin yung cinnamon natin. Wait. Ayan. Lipat na natin sa ating plate. At titikman na natin ang paborito kong part. Tikiman time. Sarap. The yarn. Best partner with coffee or hot choco. Basta kung ano. Ayan o. Naku. Yung mga naiwan pang mga sauce. Kukunin ko na din yan. Naku, sarap. Masarap pag madaming frosting. Madaming sauce. Complete na complete ang ating cinnamon. Pwede nga rin tong dessert, no? Dessert pala, no? Oo. Dessert din tong ating cinnamon rolls. Ayan. Look at that. Sarap. Wait, titikman ko na. Ayan na. Look, oh. Lambot lang niya. Oh, di ba? Tingnan niyo, mga simpleng buhay. Super cakey siya. Hindi siya dry. Ayan. Ayan po siya. Cakey texture at hindi dry. Para mapatunayan ay subukan. Yan. Wait. Grabe, ang sarap. Ang sarap talaga, mga kasimpleng buhay. Wait, isa pa. Parang hindi ko nalasahan. Charot. Ayan. Ako, ang sarap talaga ng cinnamon na to. Isa pang kain. Dali. Wait. Ayaw madala nun. Kain, mga kasimpleng buhay. Sarap talaga ng cinnamon. Lalo na pag ganito yung frosting, ang kapal. Sarap. Nako, mapapaulit ka. Wait, di pa ako tapos. Oh, look at that sauce. That frosting. Oh, ang sarap ng ating cinnamon. Try nyo na ito, mga kasimpleng buhay. Super best. Super the best. No, malambot, hindi dry. Tiyak, magugustuhan ng family yan. Sarap, di ba? Paulit-ulit. Ayan. Ay, nahulog. Ayaw mo pakuha. Naku, don't give up. Don't give up. Opak. Kakainin ko na to. Ayan, thank you, mga kasimpleng buhay, sa panonood. Sana ay nagustuhan nyo ang ating cinnamon rolls. Ayan. Tingnan nyo. Di ba ang sarap? Try nyo na. Thank you.